Na, one click. Lalo nanginig. Parang wala indos. Wala. Wala. Alright, good afternoon. So, ngayon ay magpapaandar na ng makina ng F6. No? Meron ito unit dito na F6 na FB body na 2007. So, bagong general overall to. Ngayon papaandar rin na. Ha? Grapper mo. Ayan. Magpapaandar kami ng multicab. So ito yung Suzuki F6 12 valve, no? Bagong overhaul. Overhaul haul. Ayaw mandar, overhaul ba ayaw mandar? Nakarekta mo na yung ano kasi wala na kaming gasolina. Mahal yung gas. Walang pambili. Nasimulatag ko nga, sayang ng gasolina, natatapon. Ah. Sayang ba yung gas? Ang dilim ng ano. Baguan natin yung naman. Ha? Baguan natin. Ayusin mo na yung ano. Yung return hose. Yung return ng carb. Para hindi matatapon yung gas. Mahal-mahal ng gasolina. Mahal-mahal ng gas. Tatapon lang. Ay, sobre kami mamaya. TikTok kami. Madilim din eh. Hindi mo. Ha? Walang tape yung ano. Ha? Walang tape? Pa? Pambira mamaya magdikit. Ano ko lang eh. Napakan ko lang. Ah. Hindi ko nalagay. Start. Ay, body ground. Bali ko, hindi ko na. Wala. Wala. Oo, wala pa lang ano. Ano kagad yung ano? Fun. Pan? Nakarekta yan. Oh, ka. Nakasusi ka ba doon? Dati mo nakasusi. Ha? Dati mo nakasusi. Ah, hindi. Ano yan eh. Nakarekta yun doon. Yung pan? Hindi, yung susian. Walang ano yun eh. Yung wire. Mauubos yung ano? Battery. Hmm? Mauubos yung battery. Tanggalin mo yung connection ng fan. Tanggalin mo natin. Hmm. Mawagwa one click yan pag nagsawa. Ay, hindi na ako tinigilan na. Mag one click na nga tayo. Tapos naman ang kuryente. May tangke. Mamaya ka na. May tangke di gira. Oh, mamaya magdikit yung dalawa. Hindi naman siguro. Hindi ka. Ito lang yung lagi. Hmm. Yun, mandar na.
Negative. Gusto niya yung ano, nagdidikdik. Helicopter na. Ano talaga. Yun. Ha? Wala. Wala. Dunod na yan. Nalilibok. Nilagay mo yung linya ng preno? Nailagay mo? Yung hose niya? Ah. Pinalo na naman. Ha? Hindi baka nag-overflow yan? Hindi ba overflow? Ay. Ha? Meron? Meron. Tama ba yung pairing order? 1, 3, 4, 2. Ano yan? Pag ganun yung ikot yan? Ha? Ikot. Pag siya pag niya. Tama ba? Hindi ba pag ganun? Chicken natin. Buksan mo daw. Ano? Ito. Kung saan? Wala, pitik daw. Tama. Pag ganun, ano? Ano po? Kanan. Kasi ano, yan yung ano, kaya dito ko ng ano, front. Uno. Nagtataka nga ako, bakit hirap ito? Hindi nabot. Sabi ko, baka mamaya dito ang inuno. Dito yung ano ng uno. Yung tutok. Hindi kaya, dito yun. Baba. Baka dito ang tutok. Hindi ba yung baliktad yung ano mo? Hindi po yun, hindi naman pwede baliktad rin, di ba? Hindi naman, kahit ano din, pwede yung yan mo sa uno. Alin? Hindi, yung ano, yung cup ka. Ay, hindi. Yung pwede baliktad rin. Nakababa ba yung mga mo dun sa camshaft mo? Nakababa yung guide? Yung pinaka-kunya? Pag timing mo o nakataas? Parang nakataas yata yun eh. Ha? Kataas. Tinaas mo? Dalawa kasi yan, di ba? Pero dapat binaba mo yan. Yan lang kung alin doon sa dalawa. Ha? Kung alin doon sa baba. Ito. Sige. Tumuloy ah. Hmm? Ay, tumuloy. Kapit tayo. Live yan. Hindi. Ay, tumuloy. Yan. Timing mo nga ulit. Time na natin dito. Ha? Time na natin dito. Hindi, dito ko nabuksan dito lang. Sa dyan,
lagay mo sa letter T. Yan. Pitik-pitik. Sige pa. Ayun. Yun. Sikotin mo ulit. Pabalik. Ayan. Sige pa. Oh. Sige, sige. Hindi, tama yung kanina. Yung sa letter T. Yun mo yan sa dito. Sa letter T ni. Saan ka ba nagawa ng timing? Doon ka naman yata sa harap nagbase. Sa basa ako nag-arap. Ayan, tama yung letter T. Yan. Tama na. Ayun dyan, nakauno. Yan natin. Nakikita natin. Dito yung uno. Ah? Yung uno. Oh. Iba yung kamshap dun. Kahit nakati, minsan din nakauno. Yung kamshap. Baliktaran yun. Kasi walang running mate yan eh. Tatlo ng piston eh. Nakauno kaya yung kamshap? Nakauno kanya yung kamshap? Automatic yan. Diyan lang natin magbaliktad sa distributor. Makita natin ito. Ha? Pag dito nakatutok, nakauno yung kamshap. Kasi dito yung tutok ko eh, nakauno yung kamshap. Oh. Baliktad. Ikutin mo. Oo, uno. Hmm? Ito yung uno. Sino yung baliktad natin? Sobra kaya? Hindi. Hindi rin. Hindi yan. Yun ang ano, bunutin mo. Yung lang. Distributor o balik mo. Kasi ito, nagawa ko dito eh. Nakakakot itong uno dahil hirap eh. Hindi naman siya nag-backfire eh. Hindi na. Kung nag-backfire yun, baliktad. Hindi eh. Baka ako dito pinap yung ano, uno. Kot. Sobra. Hop. Sana yun. Kulang naman. Tama? Masagas. Basta kulang din. Kulang. Isang ngipin. Ingit na natin. Oo, isa pa. Ano? Woo! Wala ka sa timing yan. Wala sa timing. Last timing tuloy. Ano yan? Biglang Tanggal pala yung battery. Bah, ang daming ikot naman ah. Wala pa. Di. Yun. Yun. Ano yan? Yan, tama na. Bali, Isang ngipin pa. kulang ano? Para may adjustment siya. Sasagad siya eh. Yan. Yung tama ito. Ha? Tama ito. Oh, tama na yun. Parang nakagitna siya. May adjustment ng ano. Alanganin natin ito.
Baka ito mahaba. Sorry. Ha? 1, 3, 2. Hindi rin. Pag nag-backfire yan, maya, sablay. No, good na. Hmm. Start. Walang reaction. Wala siyang action. Ha? Wala siyang reaction yun. Oo. Oh, magbabakpay. Backfire. Lumabas. Nababas ang compressor. Zoom pala yun. Yan, take 3. Under na yan. Okay. Bumumba na yung langis, oh. Ha? Bumumba na yung langis. Saan? Karoon na yung Bluetooth. Ah, umakit na. Yan, pang-abot na yung ano. Yan, nagkaabutan na. Ah, One click na yan. supply mo Tornilyo. na ng ano, konting gas. Tornilyo mo. Kala ko gas. Saan yun? Ito. Ngayon natin ng konti. Saan yung ground? Ito. Ground. Ground. Ano yung positive mo? Supply. May ano pala. May supply na. Ground na lang. Ayan, may helicopter. Tumunog na. Yan. Makit na yung return, no? Tapos, ilagay natin ito. Ayun, oh. Sa dulo. Oh. Naipit yung wire mo. Yan, ha? Okay. Antar. Bakpay din. Bakpay na. Hmm? Backfire. Bakpay. 3. Ibig sabihin sablay. Uno natin. Hindi na ito uno. Hmm. Uno natin ulit. Hindi na nakatutok sa uno. Ibabalik natin ulit sa uno. Dalawa kasi ang ano nito eh. Kala mo yun ang timing, dalawa. Dalawang timing nito eh. Parehas. Sayang ang tumuloy. Kaong na ako. Hmm. Hindi na kaong na. Yan, kaong na. Kaong naman. Tapos,
Ano mo pa? Isang ikot mo pa. Yung flywheel. Kaya ikot pa na. Iwan ko yung isa. Sige. Isang ano mo. Ano ba yun? Ibalik mo ulit sa letter T. Tapos balik rin mo ulit yung ano. Distributor. Posible naman yung di under yun. Bago maganda na kasi hindi nagtutuloy. Ito sa lubong, no? Lubong yan. Ano lang naman yan eh. 180 lang ang ikot niya. Bakit yan? Ano, sige ba? Oh, yun na. Bunutin mo yung ano ulit, distributor. Tapat mo dito sa kabila. Baka ito na yun. Ha? Baka ito na yun. Tapat mo ulit dito. Yan. Spark yung kuryente. Kukuryente ka pa. Hindi pa ako Sobra. Tanya. Sige, pwede. Okay na, pwede yan. Lampas na yan, oh. Lampas na yan. I-sentro mo lang. Sentro yan. Yan. Okay. Testing 1, 2, 3. Posible na kung hindi under yan. Ding, ding, ding. Ito na. Kamamayan, ito na yung ano, uno yung camshaft din. Baka yun, nakauno lang yung ano. Yung piston. Yung Rocker arm, mga barbula. piston. Gas. Yan. Negative lang, negative. Ang na yan. King. Okay na. Yan. Ay, tumuloy. Ay, tumuloy. Tanggalin mo ngayon ano mo. Hindi. Tanggalin mo yung tornilyo. Ito. Naka-advance. Baka late yung ano. Hindi ba nga mamaya, dito yun. Alin? Sige, yan mo lang muna. Taasan mo kayo yung minor. Taasan natin yung minor. Okay. Hindi na rin ko yung turn off ng exhaust. Sige daw. Isa pa. Hindi tumutuloy eh. Tama na ito. Ha? Tama ito. Oo nga, ayaw man da. Baka nalitan ko yung turn off ng ano eh. Ano ba nilagay mo? Inano ko lang eh. Utso ko lang eh. Malaki na nga yun. Supply naman. May kuryente naman, di ba? Lagay mo nga ng gas. Supply mo muna ng gas. Saan na yung ground mo? Ito.
Yan. Okay, sige lang. Pa. Tumuloy pa. Pero, Hello. ganyan. Meron dito ano. Ha? Sos, spark lang pala. Oh. Ha? Maganda. Iangat mo ngayon. Iangat mo daw yan, yan. Namatay. Okay. Kaya yung ano ba? Pataasan. Yan. Magana na. Misingaw. Misingaw na vacuum. Pinatay ko yung hangin. Buksan ko ah.